guys! Welcome back again to our channel. Ayun nga, sa panahon ngayon na tag-ulan. And most especially sa buwan ng June and July is dyan yung tag-ulan guys, kadalasan na nai-encounter natin. So, ito yung aking pre-namis before sa aking nakaraan na video na gagawin namin tong vlog for you guys. So, ang nangyari kasi guys, yun ang pinaka-point namin noon is si Rapido is let's just say week na yung similya ni Rapido kasi nga sa katagal-tagalan po ng panahon siya lang mag-isa dito sa aming range. So wala pa yan si Zoro, wala pa si Mayor. So ang nangyari is si Rapido lang din within 1 year dito sa backyard namin. Nasa backyard lang siya guys. So iba pa yung nasa bukid siya na siya lang din mag-isa. So napakatagal na nun, siguro mga 4 years ago simula nung start kami na mag-raise ng mga chicken. So, noon dati is bukid pa po yun. Tapos ngayon, nandito na sa backyard within 1 year. So, si Rapido pa rin yun. So, yun yung pinagtataka namin. Bakit yung similya ni Rapido or bakit yung mga sisiw niya is napaka-weak guys. Or let's just say, yung sinasabi namin na bakit hindi napipisa. Kasi nga, ang tendency guys, yun na sinasabi namin, baka maaaring bugok or wala na yung similya. Kasi nga, yung ating tandang is napakatagal na ng panahon na siya lang walang kasalitan. So ang ginawa namin, yun na-share ko din to sa inyo noon na nag-purchase kami ng isa pang broodcock which is si Mayor para po meron tayong pang breeding this coming June and July. Ayan, pinurchase namin si Zoro para din for this breeding season. So ayan, so we'll be talking about that kay Zoro guys, kung ano rin yung problema namin kay Zoro. So soon na yan i-share namin. So, i-observe muna namin kung ano ba talaga ang nangyayari kay Zoro. Ito yung the usual na before na ginagawa namin. Pinapasama namin yung nanay tsaka yung mga sisi within 2 weeks. So, ang nangyayari guys is dito, actually, example ko lang to. Yung dito, siguro nasa around 25 pieces ito mahigit guys. Or siguro let's just say 25 pieces. So, ang 25 pieces, ang natira na lang po is nasa 12 pieces. So, imagine, ang rami na nalagas doon. Though meron kaming sineparate na iba kasi malalaki na kasi nga hindi sila same ng edad. So sineparate namin yung iba. So ang nandito is 12 pieces and then let's just say na yung ibang malalaki is nasa kabila. Siguro mga nasa around 5 pieces. So siguro nasa 17 pieces. Out of 25 pieces guys, 17 lang yung natira. So bali ang nalagas is 8. So thankful na rin kami na nalagas na bata pa o yung mga sisiw pa. Kasi kapag malalaki na guys, o yung mga ganyan na po, yung mga ganyan, tsaka yung mga, meron pang mas malalaki dito, ito yung sinasabi ko. Kapag mga ganyan na guys, ayan, napakasayang na yan, kasi malalaki na nga, oh. Ayan, so mas sayang yung mga ganyan na kalalaki kapag yan pa yung nalagas sa ating mga sisiw. So, yung mga ginawa namin, so last na yung na batch na pinasama namin yung nanay. So, simula nung tag-ulan na po, is ang ginawa namin, yung mga sisiw namin is nilagyan namin ng parang kwarto. Gawa namin sila ng paraan po, yung mga sisiw namin para po mas komportable sila at para mas mapainitan sila. Lalo na tuwing gabi tapos umuulan pa. So ang nangyari, ayun, ay nakyat namin sa taas or sa bahay namin dun sa isang kwarto namin kasi available naman din yun yung pinaglalagyan namin ng mga pagkain nila, ng mga feeds. So nandun. And then after doon guys, papakita ko yan later. So after doon, kapag medyo mapapansin na namin na medyo masigla na sila, dito na namin po sila dinadala. So kaya yung mga nandito is meron pa ring bulb. So tuwing gabi, pinapailawan namin to. Lalo na kapag tag-ulan guys or umuulan kapag gabi. So pinapailawan namin to. Merong iba dyan guys na hindi sila pantay-pantay ng laki. Kasi nga, yung iba nito is matatanda na. Yung malalaki na yan, yung 4 siguro yan sila. So nilagay lang din namin sila dyan para maging parang warmer nung maliliit. Kasi yung maliliit sumisiksik sa kanila. So mas napapainitan din sila kapag ganon. Iilan lang to sa mga natira din nung nakaraan namin na mga inakyat namin na mga sisiw doon sa aming kwarto or doon sa kanilang parang box. So ilan lang to sa mga nabuhay. Ayan, so hindi talaga naiwasan. Lalo na kapag tag-ulan. Meron na kaming ginawang paraan pero yung iba hindi talaga natin maiiwasan na meron talaga mga weak. Especially doon sa similya di Rapido, isa din yung factor guys. So iba rin tong ganito na instances na malalamig. Tapos hindi sila napapainitan kasi the usual nga is nilalagyan ng bulb para at least tuwing gabi is mainitan sila. So ayun, last batch na yun. Ito is ilan to sa mga batch na napainitan namin doon sa aming box na pinaglagyan sa kanila. And then kapag napansin na namin na mas masigla na sila,
kapag nakapag-produce na sila ng sariling init sa kanilang katawan, ayan, nilalagay na namin dito. Pero tuwing gabi, meron pa rin po silang bulb, ayan. So, kapag umaga ganyan, hapon pa naman, so hindi rin naman malamig kasi nga hindi rin umulan. So, ganyan lang yung kanilang sistema. Ayan, yung iba dyan, malalaki na. So, meron kaming nauna na dito, na batch. Bali, 4 din yan guys, ipapakita ko yan. So, binaba na namin yun doon sa aming, yung parang may lupa, inilalagyan namin ng buhangin. So, eto guys, dito, is ilan to sa mga nauna na ginawa namin. Ginawa namin ng paraan na nilagay namin doon sa aming box. So, eto na sila, yung 4. Inuna na lang namin dito guys kasi nga medyo magulo sila kapag magsasabayan sila doon. So, ayan. Kasi nga maraming malalaki. So, eto, mas malalaki kasi ito doon. Ayan, meron tayong 4 dito. So, inuna namin sila dito guys para at least makapag, ano na sila, makapagliwaliw. And then, hindi sila gaano matagalan din sa kulungan. Kaya, ayan. So, sila yung dito. Then, soon, yung mga napakita ko kanina is ilalagay din natin yun dito guys kasama nila. So, ito yung mga ilan sa una na ginawa namin ng paraan. So, 4 lang ito. And then, yung the following is na magkakapatid is merong mga 4, 5, 7. Meron, yun lang yung talaga yung mga natitira guys kasi nga nagkaroon tayo ng problema sa ating pagpapainit sa kanila. And then also yung similya nga or mga weak na talaga yung mga similya ni Rapido kasi nga imagine for almost 1 year siya lang talaga, I mean 1 year talaga mahigit, even 4 years pa siguro kasi nga kahit sa bukid siya lang din naman yung broodcock doon. So ayun, yun ang pinakamahirap kapag isa lang yung ating broodcock. Kaya ayan, nandito si Zoro para tulungan tayo ni Zoro para sa ating mga sisiu soon. Ito guys, ilan to sa mga una. So, papakita ko sa inyo ngayon yung mga ilan sa bago naming nilagay sa aming box. Ito guys, iilan lang to sa nauna, nasabi ko na kanina. And then, the following day siguro ibababa rin namin yung iba para makasama na nila dito sa ating kulungan. Mga naghahanap kay Nami and kay Luffy, nandito si Nami and Luffy, ang ating Japanese. So, malalaki na po sila guys. Nasa tigi 1 kilo at kalahati na siguro sila. Actually, si Luffy is napakalaki na rin. Ayan. Magti 3 months pa po sila by 28. So, napakalaki na ng pinagbago ng kanilang katawan. So, i-insert ko yung picture nila namin and Luffy before. Ayan, yan po sila guys. Napakaliit nila. And then, ngayon, ayan na sila. Thankful kami at naging healthy din yung kanilang paglaki. Guys, nandito tayo sa aming stock area. Ayan, yan yung mga feeds namin na ginagamit namin. Pasensya na po kung ang kalat-kalat kasi parang naging bodega na rin to. Ayan, nandyan na sila lahat. Tsaka yung pinapakain namin, ayan. So, ito yung tinatawag ko na box. Actually guys, box lang siya ng bigasan ng tatay ko noon or ng tatay ng mister ko. So, ang ginawa namin is kinuha namin doon or actually, hinatid ni tatay kasi nga hindi na nila kailangan and then dito mapapakinabangan pa namin. So, ang ginawa namin is, ayan, nilagyan namin ng bulb. So, eto ang ating mga sisiw. So, dito sa kabilang banda, ilan na to sa mga susunod na batch. Ayan, actually guys, ayan, tinatakpan namin dito para yung init is hindi makalabas. So, nandyan lang. So, don't worry kung nasasabi nyo na walang lalabasan din yung init, baka mag-over. Ayan guys, meron mga butas-butas, hindi naman yan completely na yung parang pang incubator talaga na naka-stock talaga yung ating takip. So ayan, sako lang din to guys. So eto, ayan. Eto po, ilan po to sa mga batch na mga sisiw namin na nilagay namin dito para at least mainitan sila. So, eto dito, mga nasa 1 linggo at kalahati na siguro sila na nandito. So, ang ginawa ko is gumawa ako ng parang ganito. So, actually, ganito lang talaga siya. Plain lang siya na ganito. Parang sa bigasan lang po talaga. Gawa siya sa flyboard. And then, yung ito, gumawa lang ako ng parang ganyan. Square. Actually, hindi talaga siya sa perfect square. So, parang rectangle. So, ayan. So, ginawan ko siya ng parang 2x2. Ako mismo ang gumawa guys. Ako po yung mismo yung gumawa kaya pasensya na po guys kung medyo hindi siya maganda kasi nga alam nyo naman wala akong background in terms of pagpapanday pero ayun ginawan ko ng paraan. So yung dito 2x2 lang yan guys. So 4 yan na sides and then nilagyan ko ng screen. Ayan. So yung ilalim niya guys is nilagyan ko ng sako. So nare-remove kasi to. Ayan, naaangat kasi yan guys. So nilagyan ko ng sako yung ilalim para yung pupo nila guys is dun sa ilalim maipon or dun siya talagang sinasalo nung
ating sako. So, kapag kukunin natin yan, kukunin muna natin yung ating mga sisiw and then ita-transfer muna natin sa isang karton, ilagay natin doon. Tapos, saka natin tukunin, brushan natin, and then linisan. And then, papalitan ulit natin ng ating sako. Ayan, so sa kabilang banda, eto, ganito talaga yung itsura niya. Ayan. So, dalawa talaga siya guys, na parang pangbigasan talaga. Dalawang uri ng bigas. Yung ganito naman guys, DIY ko lang, nilagyan ko lang siya ng, ayan, pako, nilagyan ko ng pako, and then para dito and dito, and then para ma-adjust na din natin yung ating ilaw. So in terms of ilaw naman guys, ayan, meron tayo dito, ayan. So si Mr. ang mas may gamay in terms of ganyan. So before guys, napansin nyo, hindi namin ito ginagawa kasi nga meron naman kami mga inahin, sila yung nagpapainit ng aming mga sisiw, pero dun nga sa kabilang banda, nagkaroon pa rin kami ng problema. No, nakita nyo naman sa kanina na video, yung orange na nanay po is nalagasan pa rin siya kahit siya yung nagpapainit. So ito yung ginawa namin ngayon guys, or ito yung mga huling pisa guys. Ayan, alive na sila. Ayan, ito yung ating mga huling pisa sa araw na to guys. Ay, actually ito yung mga may kulay na yan. Ayan, isa ito sa mga batch na nilagay ko dito. Ito. Ayan guys. Ang ginawa ko kapag meron ng sisiw na bago, ayan, kinukuha ko tsaka direct nilalagay dito. Para at least dito na siya magpainit. Guys, ma-share ko lang, meron na tayong water sa kanila dito. So nilalagay na muna namin sa floor yung kanilang ayan, napakasigla guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Oh, ayan, oh, napakaano na nila. So, nasa floor na yung ating pagkain kasi hindi pa sila nakakaabot dun sa ating feeder. So, ayan, napakasigla ng maliliit na to. Ayan, oh. Napaka-cute nito, oh. Ayan. Ito yung ating napaka-cute na baby. Ayan, guys. Oh, napakasigla niya. Ayan. So, dito naman, ito yung sinasabi ko na hindi naaabot ng ating mga sisiw na maliliit pa. So, ayan. Yan yung ating feeder guys. Meron din silang water dito. So, hindi banda dito yung water guys kasi maiinitan. So, problema yung kapag naiinit yung ating water. So, dito naman, ayan, meron ding water dito. Pero hindi banda dito sa ating ilaw. So, ayan oh. Napakakulit na po. So, kaya namin tinatakpan guys. Kasi yan yung sinasabi ko na lumalabas yung init ng bulb natin. So, ang nangyayari is giniginaw pa rin sila. So, ayan. Nagkukumpulan po sila sa gitna po ng ating bulb. Ayan. So, dyan sila nagkukumpulan. Shout out to Sir Wilson Penonia from Bohol, to Sparky Minimart from Tagum, to Delbert Gripsy from Leyte, to Ricardo Romulo from Saudi Arabia, to Sir Ray from Kuwait. Hi, sir. To Sir Earl Ningasca, to Rex Ronquillo from Cagayan de Oro. We have Neil Inoy from Cebu. We have Kent Abinsay, Samuel Povin from Hawaii, and then we also have May Cagas from Bohol, to Jimwell Cabasag from Negros, to Ironman Jara, to Reynan Suamilo from Misamis Occidental, and also to Sir August Remoto. Maraming salamat po sa inyong lahat na nanonood ng aming videos at patuloy na umaantabay sa aming mga bago pang videos. Sana po ay matulungan din namin kayo, lalo na sa panahon ngayon na tag-ulan. Ito nangyayari na talagang maginaw at saka yung mga sisiw natin is nagkakaroon ng problema. So that's it for this video guys. Hope you like this video. And again, sana may natutunan kayo in this video. Hope you like our video. And again, peace out everybody. Goodbye!